Good afternoon po mga mamamayan. Ngayong hapong ito ay magluluto po ako ng corned beef with sayote. At ito na po ang mga sangkap natin. Unang-una, corned beef, sayote, toyo, luya, bawang, sibuyas, at saka itong sibuyas na hiniwa ko ng pabilog para sa toppings ng ating sayote with corned beef. Tapos, paprika at saka achuete powder or annatto powder. Red bell pepper. Cooking oil. Asin para sa ating seasoning. At saka konting water. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin ang mga ito. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng ating cooking oil para paiinitin po natin. Yan. Mga 4 tablespoon na cooking oil po ang ating ilalagay dito sa ating kawali. Tapos paiinitin po muna natin to. Ngayon po na mainit na ang ating mantika ay pwede na nating igisa itong ating sibuyas na pang toppings natin. Ayan po, tama na po ito. Patayin po muna natin itong ating apoy. Pagkatapos po ay hahanguin natin itong ating sibuyas. Ngayon po ay lalagyan natin to ng tubig, itong ating paprika at saka achuete powder. Tapos ihahalo lang po natin. Ayan. Tapos ready na po yan para lutuin natin. Ngayon po ay igigisa na natin itong ating bawang. Tapos ihahalo lang natin siya para hindi po siya masunog. Ngayon pong naaamoy na natin yung ginisang bawang, isusunod na natin ang ating sibuyas at saka ating luya. Tapos ihahalo lang natin siya. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating toyo na 2 tablespoon. Pagkatapos po ihahalo lang natin to. Ngayon po ay ihahanda na natin ang ating corned beef kasi siya na po ang kasunod. Yan. Tapos lalakasan lang po natin ng konti yung ating apoy. Tapos dudurugin lang natin to kasi
buo talaga tong corn beef kapag galing sa lata. So, kailangan lang natin na durugin para maghiwalay sila. Ayan. Tapos, hahalu-haluin lang natin siya. Ayan. Ayan na. Ang bango-bango na po niya. Ngayon naman po, ay isusunod na natin ang ating red bell pepper. Para po mas lalo siyang bumango. Kaya nilagyan ko siya ng pulang sili. Pwede rin po pala kamatis ang ilagay niyo kung wala kayong siling pula. Yan. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng konting water. Yan. Mga 1/2 cup na tubig ang ilalagay natin. Yan, tapos hihintayin lang natin na kumulo siya. Ngayon po ay isusunod na natin ang paprika at saka annatto powder. Tapos haluin lang natin. Ayan po. Para mas lalong gumanda yung kulay niya. Kaya nilagyan ko siya ng annatto powder at saka paprika. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating sayote. Ayan. Kasi mga 4 na piraso po kasi itong hiniwa kong sayote. Mas masarap kasi kapag maraming gulay kaysa karne. Kapag medyo po nakukulangan kayo sa tubig, ay pwede kayong magdagdag. Depende po yun sa gusto nyo. Pero itong sa akin ay tama na po. Kasi ayoko po ng masyadong masabaw. Tsaka yung sayote ay nagsasabaw rin po naman to. Kaya hindi na po natin kailangan ng maraming tubig. Lalakasan ko pa po ng konti yung ating apoy
Ngayon naman po ay maglalagay na po tayo ng asin. Tatansyahin na lang po natin to. Yan. Pagkatapos po ay hahaluin natin para magpantay po yung lasa ng asin. Kapag nakukulangan po kayo sa asin nyo, ay pwede nyo naman pong tikman yung inyong sabaw para malaman nyo kung tama na ba yung lasa ng asin. Ngayon po ay luto na ang ating corned beef with sayote. Hindi ko na po siya tinakpan kasi hindi na po kailangan dahil mabilis lang naman pong maluto itong ating sayote. Tsaka ayoko po yung masyadong luto na sayote. Kaya yan ang ginawa ko. Half cook lang siya. Yan. Napakasarap po kasi tinikman ko siya. So, ngayon ay tatanggalin na natin to sa ating kawali. Itong ating corned beef with sayote. Ito na po mga mamamayang ang ating corned beef with sayote. Tsaka yung onion pala kanina na ginisa ko ay tinapon ko lang kasi nalusaw po siya dahil na overcook. So, yung hilaw na lang ang nilagay ko na pang toppings. So, ayan na po ang ating corned beef with sayote. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panunood at pagsuporta. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!